ko. Thank you so much. Ito lang kasi yung libangan ko na lang pag umaga nagising. So, wala naman akong ibang magawa, especially pag ganitong maulan. So, ito na lang muna. Dahil hindi kami makapunta sa parlor, sariling paganda na lang muna tayo. Pero mostly kasi, mas feel kong ayusan yung sarili ko sa sarili kong pamamaraan. So, I find another product para naman sa straight. So, ito yung talaga yung buhok ko. Na kung nakikita nyo yung curly, ginagawa ko yun. And I find this one. So, I try ko to is SERUM. So, L'Oreal din siya. Nakita ko kasi yung effective na L'Oreal. From shampoo to conditioner and lotion. Ano siya? Napakaganda sa skin and sa buhok. So, of course, kailangan natin ng straightening. So, ginagamit ko lang siya idadampi ko lang siya hindi totally na straight. Kasi ayoko masunog yung buhok ko. So, normally, ganito lang yung paggawa ko, guys. Hindi ko siya totally pinag-i-stay sa buhok ko na longer. Like what yung nakikita nyo sa shop or sa mga salon na pag-straight nila ng hair. Kailangan kasing ang pag-straight ng buhok is hindi siya totally pag-iigit natin sa buhok natin. So, ganito lang siya. Hindi mo siya dapat pagtagalin sa buhok na may init na init. Normally kasi, ano lang naman to from number 2 lang. Hindi naman siya totally yung napaka-init. Kung nakikita niyo yung pag magpapa-straight kayo sa sa mga salon, makikita niyo halos umiinit, halos umuusok yung buhok na hindi siya healthy sa hair natin. So, ito lang ang gawa ko. Normal kasi yung hair ko, kaya ayaw ko rin siyang ipagalaw talaga sana sa parlor. Kasi one time na akong may reband sa Pinas. Nangyari, nasunog siya. Kaya ginawa ko, after that, nagpa-alaga ako. So, parang natakot na ako na magpa-reband ulit. Kaya ito lang yung siya, normal ko hair. Yan. Ako din nagkulay dyan. Ano siya? Color chestnut color. Diba maganda? And soon, try ko mag-color ng pepper salt. Kung anong looks na pepper salt.
warm up lang. Papahid lang ako nito. Ayan. Squish mo lang siya. Yes. It's my normal hair. Serum is the best para sa mga hair natin na to treat it well. So, it's my daily life. Diba? Simple lang siya, o diba? Hindi mo siya makikita ng pinariband. Or magpunta ka ng parlor. So, dito lang. Happy na ako. Thank you for watching.